Hello mga Yiniens! This is BTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the bell button para sa video ni upload ko. Ang mga Yiniens, nandito ulit tayo ngayon sa sa may napunta mo yung unang vlog ko dito sa may bilihan ng sidecar. Dito lang, along the highway lang sa Binmali, Pangasinan mga Yiniens. Pakita ko sa inyo lugar ulit mga Yiniens. Tapat na siya lang naman yung Rupina Square. Doon mo yan, papuntang naman yan sa bayan ng Lingayen. Ito man malapit sa boundary ito. Ito papuntang yan, papuntang bayan ng bayan ng Dagupan. Papuntang bayan ng Dagupan yung mga Yiniens. Okay mga Yiniens? Dito lang may bahay dyan na kulay ng bubong. Ay mga Yiniens. Dito na sa banda mga Yiniens. Okay mga Yiniens, tingnan natin yung sidecar design. Ito mga Yiniens, presyo lang nito is 24,000. Ay mga Yiniens, 24,000 daw ito. Ay mga Yiniens, yung bubong niya is hindi siya steel top. 24,000 ito yung loob naman Yiniens. Ay mga Yiniens, ayan, 24,000. Okay mga Yiniens. Ito naman mga Yiniens, 24,000 din ito. Parehas 24,000 din. Parehas ng design. So tatlo na ito mga Yiniens, tatlo kasi wala pa siyang bago eh. Ito pa nga ito mga Yiniens, ito yung 16.5 daw ito. Ayan, 16.5. Ang kaibahan ko mga Yiniens, bakit 16.5 ito? Kasi kumbaga yung likod niya is trapal yung likod niya, kaya medyo mura siya, 16.5. Yan, trapal. Kaya ito mga Yiniens, yung likod niya is kaya 24 ito kasi yung likod niya is stainless dito. Ito ang sa baba naman ang galvanized. And then parehas ng design ng dalawa, kaya 24 ito. So may yan is 16.5 si trapal. 16.5 ngayon yan, 16.5. Another one. Ayan mga yan, tatlo lang yung stocks ngayon mga yan dito. Dito lang mga yan, so along the highway lang siya. Papuntang Dagupan ito. Ayan, tapat ng Rupina Square, dito sa Binmali, Pangasinan. Doon papuntang Lingayen, Pangasinan. Ayan lang mga yan, dito mga yan sa bilihan ng sidecar, dito sa along the highway lang ng Binmali, Pangasinan. Mga yan, salamat sa panonood. God bless everyone, more power, keep safe, and bye bye!